Mas naging makulay ang pagdiriwang ng National Arts Month matapos buksan ang isang espesyal na art exhibit sa Museum of Philippine Arts and Culture o MOPAC nitong February 6. Pinangunahan ni Andrea Domingo, chairwoman ng Andrea Domingo Foundation o ADF, kasama si Art Association of the Philippines o AAP President Fidel Sarmiento ang pagbubukas ng exhibit tampok ang 21 winners ng kauna-unahang National Painting Competition na inulunsad ng ADF, katuwang ang AAP. Bitbit ang temang ani ng sining katotohanan at galing. Tampok sa exhibit ang mga obrang tumatalakay sa mahalagang isyong panlipunan tulad ng kahirapan, korupsyon at environmental degradation. Ayon kay Domingo, layunin ng exhibit na hindi lamang ipakita ang talento ng mga Filipino artist, kundi hikayatin din ang mga kabataan na pahalagahan ang sining bilang bahagi ng kultura at kasaysayan. Aniya, ang koleksyon ng museo ay bunga ng 50 taon nilang pag-iipon ng sining at cultural pieces bilang legacy para sa susunod na henerasyon. And it is really to celebrate the Arts Month as proclaimed by the President of the Philippines. 95% ng mga entries na napili nung first national competition naman ng Domingo Foundation kasama ng AAP ay talagang may social at political at environmental commentary. So we think it's just apt that we exhibit what we have selected, what the judges have selected to be the best among the 220 entries noong aming painting competition in 2025. Kasama sa exhibit ang first, second at third place winners, 5 merit awardees at 13 honorable mentions mula sa kompetisyon. Nadagdagan pa ito ng 12 MOPAC choice pieces at 8 artworks mula sa AAP officials. Libre ang pagpasok sa exhibit, ngunit may kaukulang bayad ang entrance fee sa buong museo. Andrea Domingo Foundation at ng MOPAC sa isang gawaing sining na ito nga yung Patimpalak. At kami nagpapasalamat dahil hindi lang ang mga sumali dito ay hindi lang sa Metro Manila, kundi maging sa Mindanao at Visayas ay meron din nakilahok. No? At kami natutuwa dahil na iparating ng iba't ibang artist yung kanilang mga talento sa pamamagitan ng pagsali rito sa Patimpalak ng ADF at ng AAP. At sana ay maging patuloy ito at hindi ito ang muli, kundi magtuloy-tuloy pa para malinang natin ang lahat ng mga artist na gustong magpinta ay bahagi ang kanilang nararamdaman at naiisip sa pamamagitan ng blankong canvas, at yun ay ating gagawin para makatulong sa paglagawa ng sining sa Pilipinas. Matatagpuan ang MOPAC sa tapat ng St. Scholastica's Academy sa Barangay San Agustin, siyudad ng San Fernando. Tampok dito ang mga obra ng Presidential Medal of Merit awardees, national artist at iba pang kilalang pangalan sa mundo ng sining, kasama na rin ang mga religious relics at cultural artifacts. Sa pagdiriwang ng National Arts Month, muling pinatunayan ng MOPAC na ang sining ay hindi lamang likhang kamay. Ito ay salamin ng lipunan at boses ng katotohanan. This is Patricia Mamangon on the spot.